Taurus, hi! Welcome to Mr. Queen PH at ito ang inyong monthly reading for May 2024. This is a general reading, just take what resonates. Watch your sun, moon, rising, Venus for other messages. And thank you sa lahat ng mga sumusuporta dito sa ating channel. Just a reminder, gamitin nyo lang mga reading na to bilang gabay. Pa-follow, like na rin ng ating Facebook at TikTok. Lahat po yan, Mr. Queen PH. Like, share, subscribe. Turn on post notifications para lagi kayong updated sa ating mga readings. And if you're interested in private readings, meron tayong link sa description at sa pinned comment. Pakicheck nyo na lang. Okay, let's see Taurus what's coming to you ngayong May 2024. For Taurus. Beauty, ayan. So you will focus on taking care of yourself, self-love, self-care. Ayan. sa so, maaring meron kayong i-improve sa inyong physical appearance, magpapagupit, new hairstyle. Ayan. And magpo-focus rin sa skincare ninyo. Mm -mm. You are going to shine. Maaring marami rin makakapansin sa changes na beautiful changes na ginagawa nyo sa inyong sarili. You also have energy. Ayan, maraming energy. Marami kang kayang gawin ngayong May. Especially Taurus season, no? ah, uh, maaring marami kang energy to go to different places, uh, connect with new friends, or mag, ano lang, uh, gumawa ng mga projects na alam mong kapaki-pakinabang para sa'yo. Ayan, you will also boost your confidence. So, maaaring yung iba, uh, isa sa magpapaboost ng confidence ninyo ay yung mga changes na gagawin nyo sa inyong physical appearance. Oo. Yung iba naman, maaaring this is about your talents, your skills, mas lalo nyo i-improve yung inyong mga kakayanan. Mm -hmm. And some of you magiging very attractive sa iba, no? Lalo na, hindi lang sa dahil nino you know, presentable yung itsura ninyo, but also the confidence in you. Regardless, no, kung ano man yung, paano nyo man ipinipresenta yung sarili ninyo, as long as confident kayo, you are going to be attractive. So, your overall energy, seven of wands, yung iba sa inyo, medyo umiiwas sa mga drama sa buhay. <laughs> Oo, maaring for some of you, mas gusto nyo tahimik, kung uh, uh, kumbaga peaceful yung situation, pwedeng meron kayong ika-cut off na tao sa buhay nyo or parang iiwasan nyo lang kasi medyo dramatic or toxic yung buhay niya. Uh, some of you will also be more careful sa mga taong makakasalamuha nyo ngayong May. Mas gusto nyo na ah uh, kahit maliit lang yung circle of friends nyo, as long as alam mo na totoo kayo sa isa't isa, you support each other. Your challenge is the hermit. Ayan, healing. So, some of you, maaring meron pa rin kayong kailangang i-reassess, uh, magkaroon ng self-reflection tungkol sa sarili ninyo, uh, mga bagay na pwede niyo pang i-improve sa buhay, no? Inner work, solitude, healing. So, maaring Uh, you are still, kaya siguro kayo medyo uh, maingat pa sa mga taong makakasalamuha or parang kahit na may nagkakaroon ng interes sa inyo, iniiwasan nyo, lalo na kung nakakaramdam kayo ng, uy, parang red flag to ah, or parang tong person na to, medyo off yung energy niya, ganon. So, kaya ganon kasi maaring you are still healing from your past, you are still recovering from a painful experience. Mm -mm. So, let's see your opportunity oh the justice card so this is bringing balance into your life you have the opportunity to focus on yourself focus on your career maari kasi yung iba nag-focus sa ibang bagay nakalimutan ang sarili no or nag-focus sa ibang tao no nakalimutan ang sarili but now you have learned your lesson You have the opportunity now na ayusin kung ano yung hindi balance sa buhay mo. Uh, some of you, mayroon din kayong opportunity na makuha yung justice na dinedeserve ninyo. Kung baga, kung, alam, kung ano yung alam nyong dinedeserve nyo, you will get it. So, medyo karmic ito. This is a karmic energy na kung ano yung binibigay mo, yun yung matatanggap mo. Okay? So, there's fairness and equality. So, let's see naman your blessing. Ano yung blessing ng mga Taurus? the blessing is the empress yes this is your energy the empress is about abundance prosperity creativity yan so mas magiging creative kayo ngayon dahil sa creativity nyo na yan you will be more blessed maaring may bagong opportunities to earn money may blessing ka of beauty yan talagang beauty harmony yung energy for you uh, ngayong may. And also fertility. So, I think pagiging productive to. Kasi mas, mas ano, focus yung mga gusto nyong ma-achieve ngayon. Maaring meron talaga kayong certain goals ngayon na hindi nyo hahayaan na, hindi, na ano, na mapabayaan. Hindi nyo hahayaan Hindi nyo papabayaan. Oo. Taking chance, chances. Yung iba, you're going to take some risk in making decisions pagdating sa trabaho, sa business, sa career mo. Ganoon naman talaga eh, kailangan nagtitake rin tayo ng risk. Lalo na kung nararamdaman natin na ito ay magiging pabor para sa atin. O ba? Diba? Whatever this is na susubukan mo na magtitake ka ng risk, kumbaga uh, tatayaan mo, no? Uh, this is going to bring you a lot of blessings. So, atimbawin, iba sa inyo nakakaisip naka na, uy, gusto kong mag-business, simulan tong negosyo na to, kahit maliit lang yung puhunan. So, nag-take ka ng risk doon, nag naglagay ka ng energy, effort, resources, and then, boom, naging blessing, no? Oo, nagbigay sa ng mas maraming income. So, hindi mo malalaman hanggat hindi mo susubukan, diba? And you also have the opportunity na tulungan rin yung ibang tao. Maaring magiging ano ka ngayon, charitable, may mga... Uh, mag assist ka sa mga tao. Yun nga lang, medyo nakakapagod yan with the Ten of Wands. Maaring marami kang responsibilities na kailangang uh, i-handle ngayon sa inyong career, trabaho, or business. But rest assured na kayang-kaya mo yan. Kasi you have the sun and may energy pa rito, may confidence pa. So, whatever this is na kailangan mong ayusin, kailangan mong panindigan mga responsibilities mo, kayang kaya mo siya okay there's also happiness here kahit nakakapagod at the end of the day masaya ka fulfilled ka kasi gusto mo yung ginagawa mo masaya ka sa ginagawa mo especially sa yung career sa trabaho or sa business mo let's see your love life okay love life naman ng mga Taurus patience Stalking. okay, and financial. I think merong kang merong kang ano, kinikilala ngayon. <laughs> yung tipong 'di ba kung ikaw ay very attractive at maraming interesado sa iyo, uh, gusto mo makilala kung ano ba yung intentions nila, 'di ba? So yung iba sa inyo, inaalam nyo yung intentions nila. Kung Kumbaga parang sinasala mo, no? Oo. Kung ito bang mga ito ay uh, worthy no ng iyong oras at panahon so you're being patient about yourself about the situation and pagdating sa relationship yung iba pwedeng nagkakaroon kayo ng financial struggle ng person mo or yung person mo mismo no so ngayon i think ikaw yung tutulong sa kanya You have the Four of Swords and the Two of Cups. Yes. So, if you are in a relationship right now, tutulungan mo tong person mo na makarecover tutulungan mo siya kasi mas blessed ka sa kanya kumbaga sa ngayon no lalo na kung ikaw yung mas maraming opportunities ngayon so ikaw yung mas magre-reach out at magbibigay ng additional help but if you are single possible na makakilala ka ng person romantic connection or potential partner nang hindi mo inaasahan no ito yung tipong hindi mo hinahanap pero darating sa iyo ganon ganong klase You will be taken care of in difficult times. Oh, di ba? So, maaring iba sa inyo kung kayo mag magkaroon ng challenges sa situation. Kahit na hindi to sa finances, no? Or any situation na may kailangang tumulong sa inyo, merong tutulong. Someone will take care of that. Mm. You're also going to overcome a problem. So, someone is willing to help and support you. So lalo na kung ikaw ay feeling tied down, feeling frustrated, someone is willing to help. Kasi hindi naman mawawala yun, lalo na kung busy ka at marami kang ginagawa. So eventually you will need people na willing to help you, to support you. At ang importante is available sila, nandyan sila para sa'yo. Okay? So that is your reading, Taurus. Thank you so much. Bye!